Hello guys! Welcome na naman po muli sa ating vlogs. At samahan niyo po akong muli sa ating paglalakbay patungong Binmaley Bewak Resorts. Abangan niyo po ako at magkita-kita po tayo. Salamat! Hello guys! Sa ating paglalakbay, ang dala-dala po nating sasakyan ngayon ay ang dati nating dinadala ay ang aking SYM Bonus 110. Ayan po siya. Siya pong lagi-lagi kong kasama. Yung kaya alis araw-araw. Resort. Ganda po ng karagatan dito. Oh. Napakaganda. Malaparaisong tanawin ng Baywalk. Ang sarap naman dito. Nakakaalipag mo ng dagat, tahimik. Guys, kung pupunta ka dito, no entrance fee. Tsaga-tsaga lang sa pagbiyahe, kaya medyo malayo lang. Ayan guys, oh, tignan nyo, napakaganda ng dagat, karagatan. Tahimik na tahimik. Maglakad-lakad tayo. Ayun. Ganda talaga. Pakaliwas. White Beach. White sand. Oh. Isa ito sa dito sa Binmaley na dinarayo ng mga turista dahil sa kagandang dagat dito, malinis pa. Sarap maligo. Sarap maligo guys. Ayan mga turista guys, oh. Oh, dami nakapila, oh. No entrance fee po dito guys. Yan lang po. Tapos pagtawid nyo sa may hagdan na yon, dagat na. Karaanan lang sa makatuwid. Oh. Okay guys, sarap talaga mag-picture pa rito. Kung pagdating naman po sa mga mabibili, kung gutom naman po kayo, ayan lang po yung mga tindahan. Tawid lang po kayo dito. Yung mga tindahan na po mabibili dyan. Mananawa na kayo sa pagbili ng mga kain yun guys. Hindi po kayo magugurin dito guys. Tanawin pa, napakaganda na. Ano ho? Ay, lalapit pa po tayo. Bababa tayo guys. Bababa tayo. Napakaganda. Ito po ang may hagdan po. Pinagda po talagang hagdan po. Ito yung hagdan. Ito sa may pampang ng dagat. Gogo! Ako ko niwaling dalang. Bastos na ito. Ito kapit yung aray ko! Okay guys, dito na tayo sa dagat mismo. Tubig na. Oh, sarap maligo. Kaso lang, wala tayong kasama. Solo ride lang. Ayan. Sarap maligo. Dagat na guys. Dito tayo maligo to.
Sakop na pala to guys ng Lingayen Golf. Parting Pangasinan po ito. At naglakad Pampang. Kaaliw naman dito. Tao. Okay guys. Nalilibang na tayo dito guys. Lamig pa. Dami naliligo dito guys. Ang laki ng alon. Ang laki ng alon dito. Wow. Yan, maglakad-lakad lang tayo guys ha. Kababayan natin nililigo. Happy family, panding, ng mga mag-anak dito nagtutungo. Napakaganda talaga ng dagat guys. Sarap maligo dito. Ang linis ng dagat guys. Sarap maligo. Siya nga pala guys. Yan, may mga reservation ng cottage po sa labas dyan. Pagkakit ko sa may simento na yan. Pagtawid nyo doon, may mga cottage na doon na pwede kayo matuluyan. Yun po ang may entrance fee. May bayad. Guys. Vlogs guys. Sarap mag-vlog dito. Sarap naman talaga dito. Sarap naman siya talaga sa dagat. Ito ang Baywalk ng Binmali, Pangasinan. Naliligo pa dyan guys, tingnan mo. Tampisaw sila sa tubig. Grabe laki ng alon guys. Sila ate naliligo na.
Lusong na po tayo dyan sa tubig. At maglakad-lakad. Lakad-lakad lang ako guys. Nakakaaliw ng mga kababayan natin dito. Kababayan natin dito sa Pangasinan. Okay guys, alam mo na. Ano ba, dito na po parang nagpipiknik. Dito na sila nagdadala ng pagkain nila. Dito na rin kumain. Hindi na sila nagkakapins. Tignan nyo guys, ang kwan dito dyan, napakalinis. Linis, white sand talaga ng Bugmali. White sand. Napakalinis. Ang white sand nila. Hindi sarap balikan ng lugar na to guys. Oh. Oh. Sige guys. Yakot muna ako sa taas. Mga pamilya dito na rin kumakain. Picnic sila. Kaya sana pwede ba tindihan. Kaya naman po yung ibang mga tanong, gusto ko mag-rent dyan, medyo may kamahalan nga lang mga cottage nila. Okay guys, hanggang sa muli.
Okay guys, hanggang sa muli. Dito po tayo guys sa Lingayen Capitol. Napakaganda oh, napakalinis ng buhangin guys oh. Parang Boracay guys. Oh. Napakasarap dito. Napakalinis. Grabe. At ang paglubog ng araw guys, napakaganda pagmasdan oh. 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 Ay nako guys. Masdan nyo mabuti ang buhangin guys. Oh. Sarap humiga. Sarap higaan ng buhangin dito guys. Oh. Dito po tayo sa Lingayen Capitol. Likod ng Lingayen Capitol.